Welcome back ulit sa Ribi Trivia Channel, ang channel na walang subscriber pero madaming informative videos. Sa panahon ngayon na halos online na lahat, ultimo mga assignment sa mga bata ay through online means na din, na kadalasan ay bumabagsak sa pagre-record ng video. At dahil hindi naman pang professional ang setup natin sa bahay, na kadalasan ay may maingay pang paligid, kahit gaano pa kaganda ang camera ng phone mo, bagsak pa din ang audio quality. Kaya kapag nag-edit ako ng video ng mga anak ko, nauubos ang oras ko sa pag-enhance ng audio part ng videos nila. Kaya hinanapan ko ulit ng solusyon to, syempre. May nakita naman akong mumurahing clip-on microphone sa Lazada na perfect 5 stars ang review. At ang presyo niya ay mas mura pa kaysa sa McChicken Burger meal na McDo. Nabili ko siya ng 170 pesos lang. Yung link sa item ay available sa video description sa ibaba kung gusto niyo i-check. At sa video na to, titingnan natin kung sulit ba yung 170 pesos na ginastos ko dito sa clip-on mic na to. Alright, syempre umpisa natin sa unboxing. Makikita nyo kaya mura to kasi generic lavalier microphone lang ito. Hi-fi voice, clear sound quality, syempre at strong anti-interference. Yung gilid niya ay wala namang info masyado. Superb sound for audio and video recording daw. Malalaman natin yan mamaya. Features niya ay omnidirectional condenser, high quality mic din daw, low handling noise, easy to use, may clip. Syempre clip-on mic nga. May foam windscreen sa mic at may pouch daw. Transducer niya daw ay electret condenser, wala ko idea kung ano ibig sabihin nun. Polar pattern ay omnidirectional, frequency ay 20 to 16 kHz. Signal/noise ay greater than or equal to 58 decibels, so good yung noise cancelling niya dapat. Mic sensitivity ay negative 34 plus or minus 2 decibels. Length niya ay 1.5 meters at weight niya ay 25 grams. Buksan na natin. Ito yung mic. Asa yung pouch? Sinungaling siya, wala namang pouch sa box. Walang ibang laman ng box kundi yung mic lang. Anyway, buksan na natin to. May foam windscreen nga. May clip din para pwede mong ipitin sa damit kapag gagamitin para hands-free ka. Ang 3.5mm jack niya ay mukhang okay lang din. Gold color na may 3 stripes. Ine-expect ko 2 stripes lang to kasi mic lang siya pero 3 siya. Sakto lang ang kapal ng cable niya at normal na texture lang din, hindi siya braided or something. Okay, let's test this. Timbangin muna natin siya bago natin i-test. 18 grams. So mali na naman yung sabi sa box na 25 grams. Pero okay to kasi napaka lightweight niya. Sukatin naman natin ang haba niya ngayon. Nilatag ko siya sa sahig kaso ayaw niya tumuwid pero nasukat ko na yung hanggang dulo niya. Tingnan natin yung dulo ng metro para sa sukat. Sabi sa box ay 1.5 meters siya, pero sa tunay na buhay ay 3 meters pala siya. So pareho ng weight kanina, mali ang nasa box pero I'm not complaining. Hello, titest naman natin ngayon yung sound nito sa cellphone. Ngayon nasa cellphone speaker pa ako. Panoorin nyo muna yung live wallpaper ko habang tinitest natin yung sound. Kung gusto nyo malaman kung paano gawin yan, meron akong video niyan, ililink ko sa top right corner ngayon. Okay? So ngayon, sasalpak na natin itong 3.5mm jack sa cellphone. Okay. Salpak na. So, testing natin kung mic talaga yung gumagana. Discuss natin. At tapik-tapik natin. Okay. Hello, this is a testing of the clip-on mic sound in a cell phone. Test 1, 2, 3. Hello, mic test. Sound check 1, 2, 3. Hello, hello, hello. Okay, kapag na natin siya, balik tayo sa phone speaker. Malaki ba pinagkaiba? Test naman natin siya ngayon sa laptop. So, ang gagamitin ko pang test dito ay Audacity. Magre-record ako ng laptop speaker tapos record ng phone. I-overlay ko yung sound na makukuha ko doon para marinig mo. Palitan muna natin yung ating wallpaper at medyo nakakahilo tong galaw ng galaw na wallpaper na to. Gawin natin aquarium. Favorite ko. Okay? So, buksan natin ang Audacity.
Tinenote ko lang, meron pala akong KRISP dito, kaya baka yung pukpok ng testing sa mic ay hindi marinig dahil kina-cancel out niya yung noise. So nasa microphone tayo ngayon. So lahat to nasa KRISP. So sa KRISP ko lang babaguhin yung microphone. Okay, simulan na natin. Testing from laptop speaker. Test 1 2 3. Test 1 2 3. Okay, save natin yan. Okay, so nandito na siya sa desktop. Ito siya, 1 MP3. So create tayo ng bago. Ngayon, sasaksak na natin to sa laptop. At ito na ang gagamitin natin pang record ngayon. Hello test, this is a testing of the clip-on mic. Test 1 2 3, test 1 2 3. Hello? Okay, so save natin siya as 2. Okay, test naman natin siya ngayon sa noise cancelling niya. So nandito ako sa tabi ng electric fan. Bubuksan ko ngayon electric fan. Ayan, bukas na electric fan ngayon. Tabing-tabi talaga ako ng electric fan ngayon, as in mga 1 inch lang yung layo ko sa electric fan. Okay, papatayin ko yung electric fan ngayon. At ngayon, mag-i-snap naman ako ng fingers ko. At halos 2 inches lang yung layo ng fingers ko. Sa mic, naririnig nyo ba? Okay. A few moments later. Kakatapos ko lang pakinggan yung noise cancelling recording ko. At wow! Grabe, halos wala akong narinig na background noise. Yung pag-snap ng fingers ko, wala talaga. At yung electric fan, merong noise, pero parang 1 to 2% lang ng noise sa tunay talaga. Galing. Yung ease of usage niya ay mataas din. Saksak nyo lang sa 3.5mm jack, good to go na. Yung clip niya ay madali din gamitin. Kahit sa gilid o sa gitna ng damit nyo pa i-clip, kapit na kapit siya. Hanggang 10 inches na layo sa bibig ay okay pa siya. Pag more than 10 inches na layo, medyo humihina ng sagap ng boses. At take note na input lang ito. So, audio na papasok lang sa gadget. Pero 3 strips ang jack niya, kaya kapag sinaksak siya, nadedetect siya as speaker na din. Pero wala siyang speaker, kaya hindi makakapag-playback sa kanya. Kailangan mong i-unplug muna siya para marinig mo yung record. Pero nagawa ko ng workaround to. Habang nakasaksak ang mic, nakakonect ako sa Bluetooth headphones, yung Taotronics SoundSurge 85 ko. Lagay ko yung link sa taas ng review ko niyan. Tapos, ginawa kong output or speaker ang Bluetooth headphones habang input ang mic. So, full cycle na uli siya na microphone as audio input at Bluetooth headphones as audio output. In conclusion, ilang days ko palang nagagamit ang clip-on microphone na to, kaya hindi ko pa masasabi kung durable siya at kung gaano siya katibay. Pero based sa quality ng audio na napoproduce niya, sulit na ang 170 pesos mo dito. By the way, lahat ng narration ko sa buong video na to ay recorded using itong clip-on mic na to at wala akong editing na ginawa sa kanya after recording. At ito pa, nirecord ko ang boses ko ng bandang hapon kaya madaming noises sa labas habang nagre-record ako. Pero wala akong napansin na malakas na background noise sa voice recording ko. Galing, di ba? Kaya kung ako ang tatanungin nyo, panalo tong clip-on mic na to. Highly recommended, lalo na sa price niya. Sobrang sulit na sulit ka na rito. Alright, I hope this helps. If you like the video, give me a thumbs up. If you love it, please consider subscribing to the channel. Nila Suj for watching. Bye-bye.